Sige, bukas. Ayun. Ganda. Pang ano na talaga yun, pang bata na. Mamahalin yan. Ganda ng bike niya. Kaya mga assemble yan, tanong. Doon, ganda pa dyan ka, no? Gandang bike ka lang sa... Pag nabuo yan, Ben, ganda yan, Ben. Ayan, tuloy.
Sira. Kita ba? Ayan, no, sira, oh. Sira po yung baba, onte. Ayan po. Pero check pa rin po natin kung kahit pa paano gumagana. Kahit sira.
Lapit na. Lapit na po yung bike mo. Nasira. Warak. Kung naarak mo. Hindi ako. Warak. Sinira mo. Sinira mo. Sinira mo. Uy! Dirty yan. Dirty. Dirty yan, dirty. Pupukpuk ka? Ba't yan? Awa na sa naray. Problema din sa budget. Ako mo. Dumi yan, dumi. Hmm. Sira? Saan? Dito. Ano sira? May warak siya. Rock? Warak? Ano crack? Paano warak? Baka ganyan talaga yan. Eh, no? Ito. Ay, papalitan mo. Nakita ko na yun sa kanang video. Videoan mo. Mamaya na inaayos ng bed mo. Kaya nga, huwag gamitin na. Sirang-sira na. Hindi na. Pwede pang gamitin. Sayang. Ganda pa na. Sira. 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 Hindi mo pwede gamitin. Pagkakang. Saan? Tingnan? Saan? Hindi mo pwede.
Saan? Ito yung ginawa ko. Hindi naman yata eh. Ito Hindi. ang angat mo. Yung angat mo. Ah, yung ano lang. Okay lang yan. Teka. Saan yan, Tom? Handle sa likod. Handle sa likod. Pantulog. Ang tulak. Yan, paggamit ko na. Ayun, yun. Hindi pa, baby. Hindi pa pwede. Ang harang. Yung dalawang ano na yun, yung parang kurbada. Sa upuan. Ganda. May yellow ah. Wow. Galing ah. Ay, bike na sila Alanza. Yay! Lakpakan. Galing. Saan mo yung tikpan mo? Palakpakan! Galing na lang. Pero ng bike ah. Very good ah. Steady mo. Wait lang ha. Yung sa ni daddy mo ha. Ayusin pa na. Wait lang. Galing ah. Meron ng bike lang sa. Wait lang. Ano ka na? Bumike ka na. Okay, kapit mo na dali, tapos pasakayin mo na siya. Wait lang. Fix ko na yan. Upuan. Magulo. Meron brum ah. Hey! Meron brum Lalans. Pitan mo. Hindi na ba ano? Pitan mo sa ilalim. Saan pa bang ganito? Iba sumabit pa niya sa Di, pwede yan. Iba ka sumabit pa. Di, para abot niya. Sakto lang yan. Ito, Sige, kaya. pitan mo. Sakto lang yan. Baka hindi niya pakabot yan eh. Pasok. Importante mahigpit. Kasi baka maya malaglag yan. Pag di mahigpit, malaglag siya dyan. Wala, hindi yan nagalaw. Naikot eh. Tayo mo, nakatabi niya. Kailangan malaka na yan, mahigpit yan. Malaglag siya dyan. Ayun ang ano dyan, importante. Ay, upuan. Yay! Ano na siyang bike? Yay! Marilang! Basta kayo ka na dyan, wait lang. Wait lang na ayos ko.
Maraming puso. Laki. Bigas mo. Easy. Gago. May blight! Ah, ka na naman ah. Wala ba na limang? Pangit, peanut, blight. Pangit, peanut, blight. Hindi lagay mo pa sa red. Prito naman yung mamaya. Di ba yung masira? Hindi. Sinado ka? Sa kanya, lalamig pa yan. Pasok! Si peanut parang coma. Sabi ito na lang. Hollywood na sulog. Bahay ng mga sikat na abo. Nasaan yung ano pa? Manual? Hindi ko alam. Nandiyan Ayun siya. o. Namigpit. Sobra sa yung mga baso niya. Kanina pa yung tanghali. Susupa ako. Lupis ka na. Ano ba yung usapan? Hindi siya. Ayan. Pakasahit sa lupa. Isa. Mag-lockdown na naman daw.
agad yung tubig. Stainless. Ay. Mas nga. Kayo, ano mo? Hindi na akong kulit kayo ba? Pasok! Pasok! Ano ka dyan, ma? Grabe. Mahaba naman na ito. Ano to? Ma, may tuwalya sa inyo. Pinigil ko yun, nalagay ko nga bukod. Nagano ba? Ginamit natin, di ba? Yung may mga bagong ano, yung mga sakawan daw. Kulit ng dito. Yung motor, Ah! Oh. 2025 model. Okay. Honda sa Yamaha. Ano lang muna. Saan mo harap? Ben. Hindi pa. Wah, pupuha mo. Ito. May truck. Wala yan, wala na. Pag ano, may pwede kasi ito maging bike single lang. Ano yan eh? Tawag dito? Ay, hindi pala ano. Sa deliver yan. Mga rider o kaya Sige na, pasakayin mo na siya para matapos na. sorting center. Mga agis kasi Ako, siyan mo na. pag hindi nakalagay project. Saan ba ba sa ayun. Ayun, sa baba. Akin may kawit. Ah, yung plastic. Ano ba ito? Para saan yan? Nagaya ng basket? Baklas itong bangus ko nga ito, kulay ginto ah. Ben? Nagaya ng basket yun? Ha? Ito? Ito yun, ano. Saan pipindutin mo yan? Pag papasok mo, ayun. Ayun, sasakay na siya. Sasakay na siya. Oo, may lalim. Ano? Okay, open mo yan. Open yan. Sabit. Tanga din, diretso lang yan eh. Yan. Ayun na.
Ito, ano mo na-adjust? Wala. Kasi may adjuster oh. Lock yan, tapos pag ito open. Baka yun ang ikot. Meron pa rin eh. Yun na mo. Tabingi. Yun nga yun to. Sige, sakto lang. Sakto lang. Yan na. Tabingi oh. Oh, nakatabingi yung manibela doon. Ayun oh. Aha, tabingi ito. Sakto lang. Tabingi talaga yan. Dito yung papantay oh. Sabi sa iyo, nakasayad yung paa niya eh. Mahala ka na. Hindi sayad. Hindi mo na-share. Ba't ganun? Wow! Padyak. Hindi mo nilak to. Wow, galing! Yabot ah. Nikutan to. Very good ah! Ayan mo may tornilyo, tanga. Wala na, hindi ka makikita. Wala na, inarangan mo na yung video. Kailangan mo ng ano. Pang Yabe. pihit. Aman na yan. Opo, angat mo muna siya. Papakita sa video. Gagalaw yan, bahala ka.